ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Mainiton ang pagkahapon, partner. Sobra, di ba? Kasing init kan mga nagkakamaratean kan sa tuya na mga paraantabay na in love. Yes, oo. Kapera nga doon sa no. Wow, aldo na. Petsaod sinangon yan. Yes. Isang tulog, dalawang tulog na lang. Wow. Sa 13 evening, dahil naman dasin da matulog. Ano na? Ma-celebrate na dasin da kan. Valentine's Day. Overtime. Pamarata nga ano adi. Ma-celebrate na kan Valentine's. Bago kita magpumpar, may istorya lang ako sa imo, asin sa mga paraantabay niya to. Sa ibong, sa FM, igwa kan, yan, pa-surprise sa mga agom. Pa-surprise sa mga mag-relasyon, sa mga mag-aragom. Annual program yan, partner kang okay FM. Annual program ini kan FM. But ngunyan, minauli pa sana ako. Ala ko sa luwas. May nahiling ako, partner, na kakaiba. Kakaiba sa paghatod nindo. Mas magayon nga ni garo nga ni iyo ini ang bago. Oh. Yung ini ang bago. Kasi sa panahon ngunyan ang nagsorpresa mga kababaihan. Sinorpresa ang mga kalalakihan. Wow. Si Mrs. na ang naggibo. Si Mrs. ang nagtaoning surat. Si Mrs. ang nagpadaraning surprise para kay Mr. Wow. Kamusta man reaction ni Mr.? Yun ang reaction kan mga kalalakihan na nasusurpresa, partner. Bako talaga lalaki expressive. Yes, oo. No? Bako talaga expressive ang lalaki. Kapag nasurpresa ang lalaki, minapuyo. Or minapondo or ground is speechless. Na iagi lang nila sa mahamis na niret, di ba? Yes, minaurlok sana. All they can say is salamat. Yes, oo. Pero diba? deep inside, grabe ang kumbaga namamataan din nila na emosyon. Garo nga ni kaugmahan. Yes, garo gustong umuli isarong dito. Kung gusto si Mrs. Ninda. Yes. Diba? Garo grabe ang premyo ni Mrs. pag uli ninda. Pag 15, remittance. Remittance. Ano pa man ngaya, Mrs. tinaw ko na sa imo kasudma. Anyway, iyo nga ining napapansin ko ngunyan. So mga kababaihan na ang kadalasan na nagsusurpresa sa saindang mga agom. Siguro ko the way of giving back man garo. Takang mag-ilusyon, kang mag-ilusyon pa sa nasinda, nag-ilusyon pa sana si Mister. Baka grabe man ang effort ni Mister. Tama. Di ba? Kasi usually, kumbaga, sa panahon ng courting stage, ang babae man masyado partner. Diba? Oo, bihira akong makamate na babae ang nag-court. Kay Kuya A. Sa experiensya mo, ika din talaga. Ika din talaga ang nag-e-effort. Day ko easy. Ta ako iba man ang sa kuya na love story. Oo, sa bagay. One of a kind. No. Promise. The best. Saka na. Abo mo iheras mo niya. Saka na ihiras. Pero sa part siguro kung normal garo tabi. Sa 10 garo 7 garo 10 na winner. Puro partner lalaki ang pigdarahan. Pigpadarahan. Puro lalaki ang
recipient, puro lalaki ang nasurpresa. Sabi ko, anong nangyari sa mga kalalakihan? Tanata garo daiki or diit ang nagtauning sorpresa. Although dakulon lang nagtauning surat. Yes. Pero iso Pero mga... so sweetness and then so love, mahiling mo, so sincerity kan letter, duman sa mga babae ang may giba partner. Ibig, garo partner, binahiling ako digdi. Garo naglalataw digdi na kay Mr. Buda, kay Mrs. Parang si Mrs. ang pinaka-expressive pag abot sa love. Si diba? Mrs. ang expressive. Lalo na partner sa pagsurat. Kasi ang yududuy, true letter. True diba? letter siya. Oo. Love letter. Lalaki ang sinurpresa. Magpapatalo ba tayong mga kalalakihan sa pagsusurpresa sa ating Oo mga nga. misis? Yes. Sa ating mga girlfriend? Ando si Kuya Nemi kung preparado naman. Kuya Nems, are you prepared for the Valentine's? Wow. Si Kuya Nemi talaga. Grabe. Si Kuya Nems, di akong masabi digdi bilang sarong agom, Ama, as in bilang sarong ama. The no? best. The best, sabi nga ni, so popular na tataramon, the best among the rest. Alright. So, arani na tabi ang Valentine's Day. That will be on Tuesday, Feb 14, 2023. So, sana may ilaw kita sa 2023 sa Feb 14. Sana may ilaw kita mga tugang sa Feb 14. Pero pag ding ilaw partner, pabor sa mga gusto sa Candlelight. Candlelight. Pero seriously, sana may ilaw po kita sa Feb 14. Tanagpuo na partner ang Albay Electric Cooperative sa indang massive disconnection para sa mga miyembros konsumidores na may presenteng arrears. Iniangkin ng permar kang alaka kung sa inyo niya na aldaw. Nasa o kang kasud mang aldaw partner 39 na mga barangay sa syudad kang Legazpi ang binisita kang nasabing kooperatiba para sa disconnection. Yugon maan. Sinabi pa po kanaleko na tututukan ninda ang disconnection sa Legazpi Port District. Nagkapirang barangay sa northern asin southern part na ang katuyuhan po. Makanood ang mga konsumidores na magbayad kan sa indang konsumo sa pinagtalaan na oras. Hinagad man kang kooperatiba ang kooperasyon kang mga albayano sa pagbayad kan sa indang bills, lalo na nagkaigwan ning pagbabaagos sa meter reading schedule kung sa pigtatauan ning siyam na aldaw ang mga konsumidores para bayadan ang bills as indugang na duwang aldaw bilang grace period. So 9 days plus to 11 days. 11 days. At Gabos. least nadagdagan man lamang. 11 days, Ang problema, partner, sa mga bagong connection, sa mga bagong konektado, o mga bagong account, di pa pwede magbayad sa mga bayad centers. Yes. And then, ako minsan nag-aagi ako dyan sa Alec, mga Grabeng tawon. pila. Yes. Grabe. Oh. So kung igwa ka talagang trabaho 8 to 5, Mapipendyente din. malamang sa alamang maano ka, ma-absent ka or ma-leave ka for just to pay Yes. the bills. Pero kung kasud mo partner ta kang kasud mapinaluwas baga so disconnection na abiso kaining aleko dokol partner ang nagkabirigla na mga residentes kang barangay. Ta kumbaga wala man ning official na kumbaga surat na ipigpadara sa inda partner para putulan, di ba? 2 oras ka. Pasalamat. Pasalamat ka na katukuyan na 2 oras. Oo. Si Ate Muriel 9 hours. 9 hours. Nag 9 hours ka din. 7 hours. Okay, so grabe halabaon talaga. Imagine that partner. Ako na pa ako nakakabayad. Ako marinig ko man experience magbayad. Binalo ko magbayad, mapuuna naman niya ako sa usapang pamilya. Sa masunod na sana. Tinambak mo na sana. Pabayad ko na sana kay Joshua. Tawan ta kang 50 pesos. Sorry! 50 pesos talaga. Sorry! Tsaga baga, kumbaga, sa panahon ko niyan, siguro ko, ano ta na lang, intindihon ta na sa nagaro, na nasa bagong transition.
So iba talaga din nakakabayad, partner, because bako dahil sabo nila magbayad, bako dahil sa daisin ng pambayad, they're willing to pay, nag-effort sila magbayad, but they cannot afford. Yes. So, haloy kan pagbayad. Yes. Diba? Haday kang pagbayad, Buda, wala pang pambayad. Oo. Diba? Sabihin ta na sa nang igwas sa pagbayad. Nako. Sabihin ta na sa nang igwang pambayad. Mhm. They're willing to pay. They are paying na. Yaw na duman. Mhm. But igwa talagang matao ka talaga ng oras, partner, sa Yes, pagbayad. oo. Lalong-lalo na kung ano ka, Working. working, and then kung bagong connection. Pag new connection baga, di man makakabayad ka sa mga bayad centers. Harag po kan sendulin ko, di nakakabayad sa bayad centers. Oo. Pero maringin, hindi ka man napuputulan, partner. Ano? Iyan ako talaga, gigugulan ko. Pero Minataw may kang sarap oras. akong bilngon yan. Dahil talaga ako iabot, partner. Oo. Pag tuminulong oras na ako, Minali ka na. may trabaho kita eh. Mhm. Diba? Yes. May trabaho kita. So kung sarong aldaw po, din dumaling si Kuya Idigdi. Noon sa pila hang Nagbabayad ako. Today na ako pwede ka. So grace period na rin. Kung baka Kuya na may, so grace period na ito, natigdaw sa Kuya. Dahil na pwedeng Dahil na. mapalapas. Yes. Diba? Dahil na wala pa man akong pwedeng masugo. Oo. Diba? Sa bagay, si Mrs. working din. Maray kong si Chad gustong bumayad. Kami na sana nag-chat, basta saguton mo. So, pamahaw, Ako na- pangudto, ako- pamanggi. Ako na lang. Ayo. Kaya sa mga parang tabay po niya to na heads up sa natabi. Nganing may siyanin do. Kung habang may oras pa, magbayad na kita. Yes. Eh, Diba? mag-preparar po kita. Kasi data talaga minsan tsambahan na dito ang tao. Oo. Diba? Tapos sa mga accounts man na pwede na po magbayad sa mga bayad centers, duman na kita magbayad sa bayad centers. Yes. Tanganing mabawasan naman po sa mga tao na yaon dyan sa opisina, kanaleko. Yan na magparaperila pa. Oo. Na din na makabawas-bawas na sa pila. Diba? Takairak man kang iba talagang everyday nagdyan due to some busy schedules, dahil nakaka-proceed duman sa counter ta. Nasa ka ba nga, minsan pagabot ka dyan mga alas 8, alas 9, kulang-kulang ng 1,000 ang taong yaon dyan. Grabe. Dakulo na tao. Yes, oo. And para din naman kita makikig ba, partner, kung if ever na matapos na digdi sa Legazpi ang disconnection activities, baka dumuma naman sa 1st District or 3rd District, di ba? Yes. So, sana makabayad kita ka, boss. Opo. Tangan na bakong madiklom an sa tuyang Valentine's Day. Well, speaking of Valentine's Day, tabi mga tugang, ngunya na pong maabot na Pebrero 14, Martes. Aldaw po kan mga puso, napigapod, araw na mga puso, araw ng pagmamahalan. Iyan po ang nakasanayan na aldaw sa mga mag-boyfriend, mag-girlfriend, mag-agom, tanganing magkaigwa kang date, partner, mapasyar, o magkaon sa luwas kan magkaon sa luwas. O kan mga mag-aragom-agom tanganing i-celebrate po ang aldaw kan mga puso. February 14, 2023. So usually magka-relax. Ano pa pagigibo, partner, pag Valentine's Day? Ano mga fully book pag Valentine's Day? Mga hotel, di ba? Natanong pala, Kuya Names, pag Valentine's Day, fully book mga hotel. Ano? may sarong intern ta. Ano? Minakaulay siyang sarong manager at akang hotel. Sige daw. Ikapot niya kung fully book na nga tabi sir ang kang hotel nindo. Sabi niya, gwapa man nga madam kisarong kwartong nakaris. Saro? Yes, imagine sarong nasa na sa aldaw kang 14 sa Martes, February 14. Sa sarong hotel sa Legazpi, sarong Saro, kwarto wala. na sanang available. As of Friday. sa Friday. Kaso hapon. Petsa G's. Baka ngunyan, nakuha na ito. Yes, o ibig sabihin, waraan na fully booked na. Nata daw man ako dahil kung pagkaisi ka yan. Ako man, innocenteng maray kita pa, hindi ko
Di kung pag-crazy, kung nata sa kadakulan na mapapully book, hotel ang mapapully book. Yes. Si 0927-398-0955. Paliwanagin daw ako, tabi. Sige daw. Text And lang. Sa mga nakaantabay man na sa tayong Facebook Live, diba? Text lang. Opo, ino di si Pamunas, baka may aram. Or apod. Diba? O apod, pero Pamunas. wholesome kita ha. Opo. Mm. Okay. Kuya Nemi, nakaano ka? May paliwanag ka kayan? Natata Fully booked. hotel ang fully booked sa 14? Anong paliwanag mo kayan, Kuya Nems? That is another way or one way of celebrating Valentine's Day. Diba? Regardless kung anong gigibo nito dyan sa hotel, probably magkakaiwasin na kan dine-in, makaon sinda. Yes. Tapos may mga buffet baga. Tapos Tama. May mga diskwento. Ah, Araw mga duman sa discounts. sarong. Ayon kay sa sumlang leak at ayun ay 50%. Oo. May 15% man digdi sa ano. Aba ko man yan in hotel pasyaran. Pasyaran. Sa your brother o baka naman your Oh. brother. Nailan ko kayo sa Facebook. Iyo, oo. And then, may, kumbaga, mas lalong pinagayon-ngunyan partner sa dekorasyon ka mga pasyaran, diba? Nako. Sa aldaw na ining tabi mga tugang petsa 14 kan bulan ng Pebrero. Sa aldaw na ini po, ang mga tao da tabi na mga nagkakaminaraot muutan, nag-uurugma. Nagtatarawanan ng mga regalo, burak, o chocolate, sa sain ng mga padaba sa buhay. May reaction din di partner kung nata fully booked. Natada. I mean, kung fully booked pwede man mag-wait as chance guest. Malay mag-back out. Malay may mag-iwal. Oo. may mag-back out. May mag-back out. Oo. Okay, they kisinipot sa aldo. Oo. Pwede mo. Chance guest. Yes. Pero man sana sa chance passenger. So, dahil mga ticket. Oo. Oh, chance passenger. Okay. So, sa aldaw na ang initabi mga tugang, yaw na dyan, maugma, nagtatrawanan ng regalo, burak, tsokolate, sa mga padaban nila sa buhay. Bako sa nadatabi sa saindang mga, ano yan, sa saindang mga pigapod sa Tagalog, mga iniirog. Yes. Bako sa nadaman sa saindang sa bagani, so may intimate relationship na kundi pati naman databi sa mga magurang asin mga amigo asin amiga sa pamilya. Baka nagkukulang pa Kuya A ang privacy ninda. Pwede. Ta gustong masolo. Daiki Daing distraction. no. Daiki marites na makakahiling sa sainda. Ngayon si Padi kasi madiswiton man ngayon. Diba? So siguro ko itong mga dahilan kung nata hotel ang fully book pagka Valentine's Day. Okay, balikan tayo ni ko. Anong pagkikigibo during Valentine's Day? Nagtatawanan ng chocolate, tsokolate, Letters. burak, letters. Diba? Flowers. Bako san ako kato naramdaman ko partner. First natandaan kong first na ano ko first na na-experience kong may Valentine's Day pala when I was in grade 2. Grade 2 ha? Grade 1. Oh, okay. Tinuran kami kan sa muya na mga tinuran kami kan maestra me na magibuning Valentine's card. Diba? Tinuran kami kayo itong magibuning Valentine's card made of art paper, coupon band, pen, or Crayola. Kato iga pigtuturuan pa kami kato kang so may glitters pa. Yes. Tapos may mga glue. Nauso talaga kang inat baga, di ba? Oo. Sa mga pa-design ka mga teachers. May di ka mawarang glitters. May glitters talaga kayo ito. Kintab. So, mga colored papers. tuturuan na diba? kami. Inot ganyan. Tuturuan kami. Mag-ibuning Valentine's card.
may art paper, kulay red of course, or kulay pink. Dito lang kami kayang katumagibukan so puso-puso na garupig bibitay Oh, yes. Oo. na saro sa na siyang puso Mhm. na dakula na pag inunat mo partner, halabaon na dakulo na puso. Yun. Totoo ka pa kaitungo niya. Dahil nalingaw ko na Lingaw eh. mo na. Lingaw ko na. And then, pagkatapos, isurat ngaya po nindo, mga aki, isurat ngaya nindo, sa indong mensahe para sa indong mga magurang. When I was, when we were, kung kang aki pa kita, anturo sa tuya, kan sa tuya na mga maestra, during Valentine's, mag-gibo ning Valentine's card para sa satuya na mga magurang. Family. Mhm. 'Di ba? Family. Sa pamilya. Kang kita nagkaigwa na kidjowa, nabago yan partner. Yes. oo. Nabirik so satuya na ano pod gini? Attention. Nabirik so attention. Kasi kang nagkagawa ka na ki-love life, every Valentine's, duman ka nakafocus Yes. sa imong love life. Oo, pero at that time, sabi kang texter ta, sabi ni Pamunas, syempre, bago da mag-gibo ki Valentine's card, nauso din kang enot, so flames baga. Flames. Oh, bago ka magtaon ng letter. May na, ako din ko Diba? naka-experience. So, ano ang meaning kang flames? Friends, Love. ano pa, Angry. Oo. Tapos marriage. Engage. So, sweet. ano sweet talaga? Garo yun. Oh, mga Iyo aruga ba? yan. Tama ba, Diba? Pamunas? So, pakilig-kilig mo yan, ano? Oo. So, the question is, igwangon yan ng mga tawong single. Mhm. Igwangon yan ng mga tao na dagit pag Valentine's Day. Oo. Bitter. Bitter. Maabulagan man sa nangay ka mo. Oo. Mailingan duman. Mailingan sa luwas. Maabulagan man sa Ikaw man nangay. akong nailing na sarong post kanina. So, dako lang kinakasakay sa jeep na Oo. may mga darang balloons na red, may flowers. Sabi niya, malakaw na sa nangay ako. Abo Di niya na ako makay. mag-commute. Igwa ning tao na abo makailing. Ki mga tawong maugma together. Oo. May mga tao na abo makailing ki mga tawong gigibo na sana may memes yan ngunyan. Ayo, oo. Maarat ngaya sa mata. Correct. Taka mo ngaya igwa ako dai. Oo. Namong problema sin the partner because during Valentine's Day, they do not have anybody to celebrate with. Mhm. Da isindang kaibanan magselebrar kan Valentine's Day during Valentine's. Kaya sinda na medyo abo nida kang feelings, o abo nida kang nakakahiling sinda ki igwang mga sweet na nag-aagi sa dalan. May mga teddy bears na Yes. darakula. Ang paghiling ninda ka ito, kornihon baga. Kornihon man ngaya, pero deep inside, Oo. naiinggit na lang sinda. Yes, oo. Kumbaga, looking forward din sinda na Sana ano ngayon- ba so pagmati na Sana, araw kita, pero diba? deep inside, sana all. Oh, sana all. Deep inside, sana all. Pero pigpapaagi na sana sa pangmati na, break man sana ngaya yan. Correct. Dahil ko kanaganso sa ro ngaya, tinawanan man karo kaya, di ba man iyang tawo? Diba? So kung ano-ano na sa nanggaro, bako, pud gani, bako magayon para sa inda. Mhm. Pero sabi nga ni, ang Valentine's, bako man lang iyang para dyan sa mga nare-resibita, diba? Sabi baga digdi, pwede mo man ngayon i-celebrate ang Valentine's together with your family. Yes. Taka ito, balikan taso sa kong istorya. Kang aki pa kita, kang aki pa ako, tinuran ako kang sa kong maestra na mag-ibo ng Valentine's card. Bako uman para pagdakula mo ngaya kuya A, pag nagkaigwa ka ng agom, or pag nagkaigwa ka ng ngaya ki girlfriend, dahil pwede maging boyfriend. Pag nagkaigwa ka ng ngayang girlfriend, tataw ka na ngayon maggibong Valentine's card. Bako man arog katong katuyuhan gan sa kuyang maestra. Yes. Tinuran ako mag-gibo ng Valentine's card because gusto niyang itao ko sa sakuya na ina. Correct. Sa sakuya na magorang. Mhm. Ang Valentine's card na yan.
So therefore, ngunyan, nadarakula na po kita. Pwede man palang kitang mag-celebrate ng Valentine's. Pwede man palang kitang mag-iba ng mga Valentine's card. Pwede kitang magbakal ng burak. Pwede kitang magbakal ng chocolate, cakes, etc. etc. Maski day kitang jowa, maski day kitang boyfriend, maski day kitang girlfriend, maski day kitang agom, ita-uta sa magurang ta. Correct. Oo, Di ba? pwede. Kasi parang ining Valentine's Day, bako lang iyan para sa boyfriend, girlfriend, diba? Parang saro man ining oportunidad para mas maipamati ta sa tuyang pagkamuot sa mga magurang, sa tuyang mga tugang, diba? At sa tuyang mga amigo as in amigas. Kaya kung single po kita mga tugang yan, day kita ki boyfriend, day kita ki girlfriend, day kita ki agom, iwa kitang kapamilya. Yes, oo. Dita mafe-feel na solo kita, Yes. diba? Ah, So, To celebrate Valentine's. kaysa pa yan sa magpara feeling bitter kita, Oo. kasi wala kitang boyfriend o girlfriend, Correct. why not mag-focus kita duman sa pamilya ta? may pamilya kita na nagtaukan buhay sa sato. May magurang kita na nagpadakula sa satuya. Yes. May magurang kita na nagpakaon sa satuya, binaduan kita, pinaeskwela kita. So, imbes, sabi mo nga na ibaga partner, imbes na mag-feeling bitter kita duman sa mga tao na nauugma during Valentine's Day because they can express how they love each other, may mga kapamilya kita, may mga Yes. magurang kita. Why not na i-date mo si mama mo? Yes, oo. Ini man sa pagkakataon para i-cherish ta sa momento na kaiba ta pasinda, Yes. diba? Araw ng mga puso, day kang puso, may puso ka. May puso si mama mo, may puso si mama mo. You love each other? Yes. Bako man sa puso kang batag. Bako man. Ah. So, di ba? Makakaday ka na makakasawong-sawong duman sa mga nagpabook sa hotel. Day ka na mamumundo kung wala ka ng reservation, di ba? Day ka maray ko, igwa ka ng apag ganyan, igwa ka ng ticket, di ba? May ticket. May ticket yan. Ako igwa. Ah, okay. So, imbes na maging feeling bitter kita, igwa baga kaya ni mga tao na woo, maburulagan man sa nangayan, woo, lulokohon ka man sa nangayan, woo, Yes. kumbaga negatibong bagay ang negatibong reaksyon ng igwa kita every time na nakakahiling kita kay mga sweet na tao, yung mga nag-uugma, nag-exchange ning I love you, nag-exchange ning gift, regalo. tapos kita man single, dahil kita ka-exchange ki gift, dahil kitang ka-exchange ning I love you ta, ang gigibuhon ta, magiging bitter kita, Oo. ma-hope kita ning negative Sa kapwa. sa kapwa. Which is not okay, diba? What if gamiton ta so tinuro sa tuya during elementary time na mag-gibo ning Valentine's card? Ano ni tautas sa sato ng mga magurang, itautas sa sato ng mga tugang. Yes. Oh, maging creative manggirari kita, Yes. diba? At least kung ano man ang edad ta, magiging mabutwa manggiraray so pagiging artistic ta sa pag-design. Correct. Magagamit mo pa ito. Oo. Diba? Kasi lalo na sa panahon ngayon, puro na lang kita bakal. Baka din na Bakal, napapractice. So, print, bakal, print, bakal. May naramdaman ako, sabi ko yung sarong persona, mas gusto niya pa daan sa mga handwritten na letters kaysa sa computerized, di ba? Personally, I agree. Oo, yes. Kasi parang mahilig mo talaga duman na. Yan, also effort, di ba? Effort. Oo. Lalo na pag may glitters. Oo, tapos may... Ha? ang iba ka yan, ibubuan pa paamot ang papel. May di ba? pulbo. Oo, may pulbo na. May pulbo. Para ngayon mahamot pagbukas mo. Diba? Okay. Mahamot pagbukas mo, may pulbo. May kisses na pigaapon. Yes, So, pwede. kisses. Diba? Ano daw ini si Sir Eduardo Ray Ramoso kung na-experience niya man partner ang glitters. Nag-ibukay glitters kaya ito. Kaya ito talaga yun. Iba-iba pang may glitters na gold, may glitters na silver, pula, etc. Oo, etc. the best. Ikaw ning hinalo. Diba? So bako lang po for in love.
and Valentine's. Yes, oo. Minsan may For the hapot, family. may hapot ako, haputon mo. Ano na pa de? Ready ka na sa Valentine's? Gastos lamang iya. Nagiging karo bitter lugod Bitter, talaga, oo. di ba? Yes. Sabi Why ni Dee, not na maggastos kita para sa ng mga magulang? Opo. Sa pamilya. Ang Valentine's baga, once a year lang din, Of diba? course. Though, sabi nga ni, everyday ipapamati ang pagkamuot Dapat sa everyday mga sa loved Valentine's ones. Day. Oo. Pero at least, ining aldaw na, especially ni, diba? Yaw na iniso talagang tatawan ang kanaki justice na talagang why are you doing that? Valentine's na ngaya kang minsan dati pag nag-surprise ka nagtao kaning flower, nagtao kaning heart or Heart, whatever. okay. Katang di pa man baga ngaya Valentine's. Yes. O ngunyan, Ini sa Valentine's perfect na. moment. Perfect moment. Diba? Tama. Na magtao. Oo, ang mga ganyan na tao, mga inggitero, tawara sing the jowa, kaya puro negative ang nasa isip. Sabi ni 134. Yes. Okay. Naku, Susana, this coming Valentine's, perang aldo na sana, di kita maging feeling bitter, Yes. diba? Di kita Rumduman maging ta bitter. sa mga namomotan ta sa tuyong magurang and mga tugang ta, diba? Kaya kita maging feeling bitter kasi magiging mukhang bitter din kita. Mhm. And Diba? bina-reflect din pati yan sa face, diba? Sa Yes. pandok partner. Let's be better. Oo. Let's be better this Valentine's. If we do not have that someone na makaka-date, if you do not have that someone na makaka-exchange ning I love you, flowers, tsokolate, whatsoever, makakaiba na mo kung saan mo gusto, at least we have our family to share with. Yes, oo. Pero ngani, lalo na sa mga, pero kung may agum na, yaon si Mr. and Mrs., day paglingawan na, Magduman sa ka. i-treasure man in. Arsay maduman, Day sa maduman. magduman sa kapitbahay. Ha? Sa in dapat magduman. Sa arong. Sa arong dapat, oo. And then, so may mga aki, paana doon taman sa mga aki ta na celebrate ng Valentine's Oo. with families. Oo, siguro. Kasi iyan na boyfriend, girlfriend, mabutuan na sa Yes, oo, tama. Okay. Sabi di partner ni Marlene Luna, sa maabot ng Valentine, sigurado makusog ang linog. Grabe day mo. Day Bata mo nasa man. third floor kami ngunyan. Di mo man kami ipagbugtak sa alanganin. Nata daw tama linog. Ano? Alright. Okay, so good luck po sa may mga dates and sa mga daing dates. Don't be bitter. Let's be better this Valentine's. So, kung daing ka date, ang data bigyan Group si ma'am. friends Group or family. friends, Yung family. pamilya, diba? Si mama nindo, si papa nindo, bilog na pamilya. Celebrate Valentine's with your family. Igo nga ni bagang mga kaluwagman, di ba? Mapa-deliver ngayon akong burak para sa sakuya. Sa diri. Nag-unay. Nag-unay Yung na sabing lugod. nagsariling kayod sa Valentine's. Nag-order ning burak, pasiring sa iya sa Yes. order. Tama ito, at least ika nagbayad. Para sa imo yan. Di ba? Ginastosan to sa diri. Which is okay man. Yes. But this Valentine's, let's be better. Do not be bitter. Mabalik kita mga tugang oras niya to alas 2:42. An oras hatod sa Indokang. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexcited, join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat.
mas marikas. Dailang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 number 028 series 2022. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Tinatawagan ng pansin si Mary Jane Lilianova Chavez at ang kamag-anakan ng batang babae na si Zea Zane Chavez Listana. Ang bata ay isinilang noong Hunyo 5, 2021 sa Daraga, lying in Clinic Market Side, Daraga, Albay. At noong September 28, 2021, bandang alas 6 ng gabi, ang bata ay iniwan ng kanyang ina sa mag-asawang Jessica M. Chicogo at Jerry Marinas na taga Purok 5, Binitayan, Daraga, Albay. Ang batang nabanggit ay nasa pangangalaga po ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong Disyembre 20, 2021. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na Siligao City at hanapin si Ginang Jocelyn A. Preliagria o si Binibining Hazel M. Recto o kaya tumawag po sa mga numerong 0919-586-6602. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo,
Mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Love is in the air ang tema ngunyan kang manihamyanto kang Sumlang Lake sa maabot na aldaw ni mga puso. Ang korteng puso garo hot air balloon na makuha ning picture hali sa baba pataas ini nga ni ipamati sa mga couple na garo yaon sinda sa alapaap. Igwaman sindang buffet sa Socorro's The Venue na 1,450 pesos kada saro, as in igwaman sindang live acoustic band. Sigun kay Romel Nocos, tour guide, ang Socorro's The Venue bukas sa Pebrero 14, magpon alas 7 nin Banggi, sagkod alas 10 nin Banggi. Ini man ang bagong pagkakataon kang mga miyembros kang pamilya para maging maugma sa indang pagselebrar kang aldaw nin mga puso. Yan, pili na po kamo. 1 for 50 buffet. Tapos picture Instagrammable kaibanan po ang background kan Mount Mayon. Diyan po yan sa Sumlang. Asin sa gabos pa po na mga gusto pang magpuso-puso sa Valentine's. Ano na sa Valentine's? Maralaog din sa trabaho. Dala. Mabantay kita kung may absent. Iyon na. Garbag sa magsalay kang absent. Ha? May dumanon ka? Nata, secret. Ito, ganin na, maprepararan ta na. Special na aldaw yan, dapat niyaong kita, diba? We are here to serve the public. Correct, diba? oo. Diba? Okay. So, yan po Ano ang bago? Pero ka raw, masayin ka sa Valentine's. Digdi lang, partner. Pag-iriba ka, kamo, and ang mga listeners. Let's celebrate. Dahil kita maging better kita. Opo, this Valentine. Yes. I-celebrate ta yan. And then paglingawan na sa family, diba? Dumon. Number 1. Dapat yan na sa tuwing na pinagseselebrar. Kaibanan ta sa celebration kan Valentine's sa tuyang pamilya. Kung in case na dahil kitang jowa, dahil kitang ma-date, yan si mama, si papa sa mga tugang, pwede man ba gano'n? Yes. Darahonin doon dyan sa Socorro's. Oo. Pero kung wala talaga partner, harayo po ka mo sa pamilya nindo, darahanan digdi sa DCGB. Gusto ko itong suggestion mo. Diba? Anyway, sa nagseselebrar kasi ng mga kumpleanyos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday kay Jobert Asiado Artiaga. Happy birthday, tabi. Saro-saro sa nag-birthday sa kuyang mo niyan. Wala talaga akong listahan. Feb 11, 2023.
Happy birthday. Sisay patabi dyan na may birthday. Sa mga day na nabanggit sa indang kaaldawan. Happy birthday. Sige lang po, mag-birthday kayo hanggat gusto nyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Walang pumipigil sa inyo. Happy birthday. Sige. Sana maglaba ang buhay, di ba? Of course. Yes. Kamusta naman sa to yung mga parantabay via Facebook Live si Irene Maranya, Eden Robrigado, advance Happy Valentine's Day daan sa to partner, Teresita Jacobo, Cirilio Rodriguez, Lynn Lori Camarco, Salvacion Leona Medes, and si Marilyn Lunas, and sabi si Honeymoon Light watching from Piuduran, and si Kuya Eduardo Ramoso sa Uwas Albay na nasa Ginobatan daa, and Mods R. Okay. Salamat tabi sa Saindo, no. Thank you very much for watching dyan sa atong Facebook Live. Yes. Siring man sa mga parantabay dito sa satuyang sa Saindo mga harong. Salamat po sa mga pagantabay. Napaugmami po kamo sa bilog na si Manang Ngunyan. Tapos sana napag-isip-isip na rin. Hindi na kita maging bitter. Correct. Para sa mga kaso na kita kidate sa Valentine's. At least we have our families. Tama. Oo. Okay. Yan sa tuya. Yan ang number 1 na pwedeng tawanan taning mga cards, chocolates, hearts, flowers. Yes. Di ba? Maging creative kita ngunyan. Napapaabot na aldaw ni mga puso. Mas magayon na makatanggap ka kita kan so bagay na aram mo itong hands-on na ginibo. Correct. So ginamitan ng kamot. May effort talaga. May effort talaga. And mamamati mo talaga duman so pagkamoot, diba? Much appreciated yan na bagay na yan. Compared duman sa binakal na lang talaga, partner. Correct. Diba? No? Dahil mo magsasabi na dahil magbakal duman. Tapos kirak man ka mga paratinda. Sa ibang sa ibang kumbaga depende sa estilo nindo. Sometimes because of busyness, duman na talaga nagbabakal ng card. No? Okay? Salamat po nakaibata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora, sa IT si Richard Azores Astor and Trasha Litana. Ako po si Kuya Inimal si Jenny Mati Balyaran, mabala sa pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.